Uy, tamado yata. Silver. Silver na naman. Silver na naman. Silver. Alapang gold. Hinahanap natin gold eh. Silver ang nadali. Uy, Kamalkot din na. Alabag tayo dyan. malinis kayong kabila. Yan o, yan o. Malinis. Uy, tulak, tulak. What's up guys? Meron tayong kasama ngayon na masugid po ng taga-pagsubaybay sa ating channel. Ayan, Kuya Victor. Kuya Victor Cunanan. Kayo po ba yung nanggugupit no? Yung guys, nanggugupit nga pala si Kuya Victor dito po sa San Luis, no? Ayan, kung sino po yung gusto magpagupit, puntahan nyo lang po yung Cunanan Salon guys. ayun, yung Cunanan Salon. So ngayon guys, tiksay po tayo uli. Dito tayo sa spot, dito sa may Barangay San Nicolas po. Yan, si Parito rin. Saka si cameraman po natin, si Ayayay, si Lance. Yaman ang dalan-dalan niya. Binitak. Nakita ka niya yan. Oh, Ano mo, iba na naman tinelas ko pa. grabing putik lang Hindi pa may chineras mo kan. Ano yung kumakan? Yung mga kabisayang kap, mamimitak tayo. Kasi yung tropang talang po kahapon, sila Boss Joel, dito humuli ng mga malalaking karpa. Ako mo nalabab ketay. May tinelas mo. Sinita mo mo rin dumalas. Pala ito, aban. Lagkit ng putik Malalim yan, nong. Lampat, pwede pala yan. Namangigat kayo. Makakalunos ko datang kanito. Kiniking kay Mexico. Ating manaya kayo 5 kilong igat. Owa. Order. Kabalansyan. Sorta. Kabalansyan. Ay, na. Kay Sapa. Nakapal na naman ng water reeling. Ito luluban yun. May basagal ang anter doon. Huli. Magaling. Magaling ka. Janitor lang yata, no? Ay, ano yun? Silver? Dati na lang, hindi ko pa nakita eh. Silver yata pare. Silver. Benamano. Night shot. Night shot Una ka na, naul na ako. Sili ka ba po? Mataba, oh. Mataba. Ganyan ang bibig nito. Oo nga, no? Tinan mo yung bibig Lasaw. Silver yata. Ayan o, ayan, lalapit na o. Tagula silver kanina, di. Tingin ako doon. Tagula silver, ay. Limbog yan. Wag. Pare Ay, Kaya ho. yun? Ano kaya yun Oh. Tilapia. Parang. Hindi gano'n lumalang ko, imalo yun. Ay, aretay. Binaril. Mababa ya guys. Mama. Mababa. Hindi natamaan.
Una taman. Wala, bumaon. Uy, tamado yata. Na, Tamado. tamado. Mm. Parang nabulabog lang. Ay, Tamado. Sabi ko na sa'yo. laki nito. Tamado. Mahirap ito sumabit. Eh, Ay, ano kakawin ko? silver. Silver na naman. Silver na naman. Silver. Wala pang gold. Hinahanap natin gold eh. Silver ang nadali. Dapat gold pa tayo. Kwanta. Oo. Tabada pa mo. Taba. Uy. Pantunan tamo ko. Silver, guys. Panyan lasbong. Laut lasbong ko na. Yun na naman di ay. Meron na naman. Ay tayo ngasbuk ay. Ay tayo ngasbuk ah. Eh. Tao. Teka. Oh. Tako mo niya sigurado inyo. O tilapia. Mabilog yasbuk. Adba na silver. Dalawa na tayo ah. Sal. Guys, makalipat tayo ng ibang spot. Doon tayo sa may punong akasya. Malayo-layo yan. Mahirap lang pwesto rito. Ayun na nga. Tara, harap tayo ng puno. Babarli. Bagya-bagya. Dito, dito ay pare, ay pare. Ay wala na. Ay pare oh. Yan, yan. Talisay. Silver. Silencer yung sayo na yan ah. Silver yan nung. Kakalag ka na naman dyan. Pala dito, lambat. Maglambatan na mo nung. Ayos, linusong na. Wala pong pwesto. Mahirap pwesto rito. Silver. Ano pare? Silver? Nano pa kaya? Yun. Silver. Silver lahat ay isda yata di. Walang gold. Kung magkakalantin eh. Kinuha na lang silver. Mamakyaw ka tanong. Dalakin, kikisabi. Agulit mo ang mukha eh. Uy, malalim yan ah. Kasapatin no nga. Matatamo to. Kalao na saan yan. Na. Okay. Silver na naman. Kunin natin yan, pamimigay na lang Ay natin. tao no. Ano? Umikot pa. Kamo. Grabe lalim guys. Lakarin. Kailangan natin lakarin tong sinitak na ito. Eko, ano ba yun? Grabe linakad namin ah. Layo. Kakahanap ng magandang spot. Yan oh. Napakagalaw ng tubig. Ito nga kasya nito yun. Wapig ka rin. Oh, doon sa may pwesto na 'yon. Maganda 'yon. Ganda pa naman ang lutang diyan ha, hanggang mamayang alas 11. Mga lumulutang pa rin. Meron tayong ano dito. Kahoy. Napakarami oh. Kabudabarkan. Ay, may saging pa. Tama-tama. Kuha tayo ng dahon ng saging. Ay, Di ba? galing to ah.
Kuha tayong daon ng saging guys. Hanam na ata. Mamaya Boss, ganti. kain tayo. O sige. Ay, thank you. Si John. John John. Inabot. Dami oh. Yun. Dami guys. Daming gumagalaw sa Ganon. mga tikay na yan. Oh. Mga isda yan. Nalam na kapagpangan ko eh. Bagay, bisayang kapagpangan pala. Maraming ganon dito. Di ba nung naman nagkapanik kang mag-isa dito? Oh, Ganyan din ang tubig. hindi. Mababaw ng konti Babaw dyan. doon nung. Babaw ng konti dyan. Oo. Pa, ha? Buti Ang- lumalaki pa. Hanggang butit lang. Nakita yung ano dyan. Palagay ko dami ko mo siguro dyan. Ayan guys, yung spot natin, yung akasya na yan. Litaw na ba? Ay, oo. Napakalaki. Yun. Pare, dami suso. So, hindi tayo makapag-ihaw dito mamaya. Ay, nawala yung hagdan ko rito. Aray, Kahoy dyan eh. madami suso. Tara. Unawa kaya't maatakan kita. Pera ano? Pera suga. Hindi ka na. Wala kang dala lubed. Wala nga eh. Ah, lubid. Hindi tayo nakapagdala ng lubid. Bibigti natin sila. Yan, Ay, ano na. guys, yung Junjun makikita. Makikita ano na. Lukot na yung dun. Nalukot na. Linalamig. Lalamig yung dun. Lalamig na yung dun. Akyat. Move. Oh, parang walang mang binuhat ah. Sige, din eh. Ito ba? Bis, para ka na. Sapak pa. Yan. Mahilig kasi. Mahilig sa hunting. Ayan guys. Ganda ng spot dito guys. Oh, ayun oh. Yan. Diyan tayo muli ng mga plapla. Yes, thank you. Saan natin to lalagay yung plapla natin? Yung Doon, ganom yata pwede rin tumulo. doon. Ha? Yung ganom. Tumulo. Tumulo. Tanggalin mo muna yung tumulo dito. Hindi, sige, tanggalin mo na yung bag mo. I-check mo muna. Ay, maputot dyan. Na, hindi, subukan mo kung matibay. Ay, delikado no. Hirap ng buhay guys. Hirap. Kalahin nyo guys, kunting lang yung hinahawakan ko ngayon pa rin. Wala, talagang habis. Talagang hobby natin yan. Kailangan. Mahirap talaga pag pinalakihan mo yung ano. Lumaki ka sa bukid. Oo. Silencer yun ah. Wapin, matahimik yun ah. Dito mama. Kepa. Ang puta. Harapan na yan malayan eh. Gandang tao ni karangan po. Malidi. Malidi yan Kaya pa masyado. makakalabitan. Wala nga nang pare. Sayang na. Uy, sapul. Sapul. Headshot. Kaya. Nabuntok. Wala eh. Wala. Hindi nadali. Sapul ang tubig. Ang bahit. Sapul ang tubig ah. Ang ganda ng pagka... tama. Hindi, palubog na nung tinira ko. Putik. Parang abando. Putik yung ano. Nahuli ko guys. Meron. Laki nung tumaan dito. Guys, ay wow. Kaya yun. Uy, plapla. Ha? Guys, laki. Guys, ano to guys? Uy, napakalaki. Grabe laki ng pare. Oo. Grabe laki ng pare. Baba ka guys. Ayun, Yun. Ano mo guys oh? Baka manakbag. Hindi walang isla guys oh. Oh, pakita mo dito, guys. Yan. Mga alay tama. Napakasarap ihaw niyan. Yo, putang ina. Tangina. Laki. Hindi, malayo ito. Nasa bunga nga lang. Ganyan lang oh. Baka ako'y mananakbag. No, plapla. Plapla. Laki. Dap. Di, Na-headshot pala eh. di mo dinala yung pisnet mo nung. Sabi ko na nga ba eh. Yan yung Ha? yung masarap pare. Yan. Brownies. Yan.
Kaya, paril. Kaya mo? Ano, nagbuka oh. Ay, malis. Mama ko yan. Grabe, laki naman yan. Mga dambuhalan talapia yan. Hilo na yun ah. Sakto kaya. Sakto yan. Huli pare yan. Tumunog. Ay, utang ina. Nachamba. Radya ba? Talay dala. Tali. Hoy, Why? kalating buwan ata ito. Hoy, huwag kang alay. Pare, Nano ba ka? tilapia ba yan? Common. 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 Ayun Di ba dyan may babake? oh, video. Ito, baba mo. Oh, babay mo. Delikado yung ano. Tapos linisin mo to. Yun po, napakalaki. Ayun na. Di natin nakakakit. Inanak, sakto yan, makabarabunto ko yan ha. Tagol na. Halo. Magyaya makasabi yan inanak, kung na may biti. Huwag kayo na balo mo na ng takpan. Yan. Atakan mo lahat yung water lily. Yan, ate, bataan mo, linisin mo. Tanggalin mo na yung ano. Pututan mo na yung kaing, water lily, kangkong. Yan. Po, tayo na, nalaka kayo. Oh, dalag. Sige. Wala. Hindi, Galing sabit. huli yung ano. Burak. Burak, talig-tala kulay pa mo, asul. Ana, naglitawan yung malalaki, kulay asul oh. Oras na eh. Oo, di. May oras yung lutang nila. Abot mo rito pare. Tagul na na eh. Ulay blue. Oh, puro ano yan, puro Malapad. dilag. Bap, kayo ni ka magbanda bap oh. Sabi-sabi tang kalabog. Laki. Oh, ang gamo. Ganito sana lahat oh. Ayun pa pare ko. Teka. Isikaw. Teka lang. Masyado kang gagat eh. Gagat. Hindi, talaga kulay asul pare, hindi ba asul yun? Pink. Ano, di na may kayo. Patira may kay, Tapa oh. kay Busbik. Sala na tama tanin eh. Pare. Sige. Asan Guys, oh, lalaki. Mga tilapia. Yan oh, kulay yan oh. Ha? Kulay asul oh. Ayan oh. Ay, Ay. Tumawa si ano eh. Dapat huwag kang tatawa. Napakarat. Napakirot lang ah. Kirot. Umilag eh. Para. Ay, wala nga. Laki nung. Pwede bar lamay. Mamaya may nahulog ano kanya. Malabog. Pare, tignan mo yun dito. Kulay asul. Ayo, dalawa. Sapol. Sapol. Sapol yan pare. Ayun na oh, tinangay oh. Lumutang guys. Yun. Yun. Pumapalipit. Ang galing talaga to. Magaling. Mabaling. Nakakaputok naman ako guys. Wala nga lang tama guys. Ayun oh, pinaglabuan niya oh. Laki ng Oh. tilapia na yun ah. Ayun anak. Puta ni Dala. Tiga video ko mo. Ay, taga-video ka lang kalat talaga. Tiga video ko mo. Ano pa yun? Pare. Malayo. Yan mo pare, Nick. Ay oo. Hmm? Meron pang isa pare. Dalawa eh. Pa, ayun oh. Nasa ano? Ay, ito na. Sa bungad pare. Nandito sa bungad ko. Nakita ko ah. Parang tinamaan nata. Sa bungad ko lang eh. Natanggal. Kalalaki. Naglilitawan na po. Sa bungad na yun. Dapat dito ah. Bap, kaya ni ka umalawag ka ken. Ha? Kaya ni ka. Kaya ni ka sipin ko kayo. Sabi-sabi ta ng kalabugan. Nalito. Palalaki. Tatlo. Huli yata yung isa na yun ah. Bela. Mabilis siya gamat. Lapit yan eh. Hindi lalapit talaga. Na? Matamakbong puno talaga.
Nakapilanahan ako po. Ang lalaki nun. Ay sila oh. Boy, kumatok. Guys, may gera dito! Punta kayo dito, may gera! Huwag kayo manood dyan! Ano. Guys, may gera! Angin. Walang hangin. Dito mama yun. Sakto lang. Oh. Guys, di na pwede to. Di aabot. Bandang ikiw nga. Bandang ikiw. Bandang ito ata tumatap. Yan ang ating balita. Hindi, ayaw lumutang. Pero abot naman yung bala no. Barla mo na, sige, mabidyo ka. Lang yung target. Nasa 30 miles po yung ano, layo, kaya malayo-layo. Medyo nahirapan po pumutok. O, game nga, try na natin. Ay, napakalaki oh. Laki ng asbok. Dami oh. Di mo ay putukan. Huwag, malayo nga, hindi maubos. Maubos lang yung ano, hangin. Try and try. Oo, aral ka. Ang tao na. Ay, tanang makalaki. Na? Takol na Diyos ko yan. Tinamaan pare yata eh. Yata eh. Yata. Ulan yata. Lumutang. Oo. Tura niya kaya. Wala, hindi tinangay yung tali. Kinatok. Gawa kasi bayo. Merong ano dito? Gera. Malayo na ha. Oh, Tino 30 miles, pare. 30 miles. 30 miles. Naturan pa. Ayun, yung balas yan pare. Ha? Sa bala yan. Kakaya. Dapat pa tayo nakabalas. Nakakapit sa balas eh. Ginawa ko pinaro. Di ako man, nilibat na yung asa nito yun. Ginawa iba pa rin eh. Ano? Liyaman buntok. Oh. Oh, Patungi, Brad. 30 miles. 30 miles. Dito mama. Dito mama ata. Arnik. Dito mama. Dito mama. Porma na kulay. Woo! Woo! Dito mama. Dito matama parni. Dito mata. Arnik. Dito matama. Arnik ko. Ayun. Idolo. Malaki. Tamado yata. Pasmado. Da. Hindi, maliit lang ito. Karnik. Maliit. Maliit no. Maliit. Maliit lang. Yun o. Tsamba lang yata. Tamba lang yan. Tamba. Tsamba. Ano? Tangkaya. Oh, nano. Wala. Pak naman eh. Dali kaya? Hindi. Karabul no? Laki nun. Malayo lang. Parang ano? Malayo. Ay! Kala ko nahuli. Ikiw nga. Ikiw. Ayun sila oh. Grupo sila. Ay, tilabog ka rin no? Yan par, kaya harap mo. Oo Ay, nga. kulaan na ulit tayo. Talalaw na. Teka. Nagtarapya. Malayo lang talaga. Ang lalayo nila. Lalaki oh. Yun. Hindi kita sa camera yan. Malayo masyado. Uy! Tama yata eh. Tumutok. Na? Tumutok. Ay no, nagpupulong-pulong. Nag-uusap sila. Pulong-pulong sila. Nagulas mo ko.
Kulay pink. Adyo, ay dana. Sayang. Parang nagagasgasan lang yata. Sana guys. Puro putok tayo dito. Ay no, kumakain no. Sana sa aking mga baril makatalakad. Gagalo eh. Laki pa naman yan. Hindi na yan naman. Ganda naman pinutok ng ba. Oh, ganda pumutok ng kanya eh. Ay pare, lumapit oh. Ayun oh. Lumapit sa'yo dyan oh. May palapit sa'yo. May palapit sa'yo. Ay, hindi makikita. May dahon. Ay, sasabit tayo rito. Nakasibat. Kasama niya guys. Na? Kasama niya. Kasama niya, huli. Tumama. Huli na. Tumama sa wakas guys. Sa wakas. Ay, nalansahan na sa wakas. Ayun. Yun. Sumabit nga lang guys. Hindi bumaon sa ano yan, sa putik. Balansa na guys yung kamay niya. Ayun oh. Sabi ko na ba eh. Nagkakalansa na ngayon yung kamay mo niyan. Maragon. Sa wakas. Mamaw na tilapia eh. Lumapit-lapit ka. Yun oh. Ayan, makikita sa camera yan guys. Ayun yun. Susum ko na lang. Laki. Puro laki. Puro laki tayo ha. Walang tama. Eto guys. Ah, meron na naman. Dami sa pwesto na ito. Tama sana. Taka na makalaki. Makalak. Wala, lumubog pa. Nakalak eh. Ayaw nila yung magalaw eh. Kaliwat kanan yung tirada ni paring Victor doon oh. Kaliwat kanan. Puro putok lang guys. Puro putok tayo. Magalaw yung tubig. Bumaba si Ayayay. Kapagod guys. Layo lang oh. Ayun, malapit na nga yung parinik eh. Layo. Umilag lang. Wala Yun, pare. din mo ba? Malayo, malapit na yun. Yung mas Ay, malayo yung tinitira. Tumama pala eh. Tumama. Mama ba? Tumama. Yun oh. Pulahan. Lahan. Pulahan. Walang kulay pink. Yun. Yun. Ayun, sinabit. Sinabit. Bainingin ko mo din. Kunin ko yung tignan. Sinabit sa kangkong. Sinabit. Yun. Nakakalating araw guys, wala yung sa akin. Puro labo kasi. Sa wakas. Nakadali na naman. Dito malagay, dito malagay. Alin pa yung maliit, yun ang tinatamaan. Gusto No. malaki. Alat so. Yun oh, malago yung kain nyo. Buntok, buntok. Ay, di tao. Meron pa tayong tinamaan kanina. Sayang kap. Sandali. Hindi nakuha na ng video eh. Ito. Oh. Ano? Aray! Nangagat guys. Oh. Baluktot ba? Hindi naman eh. Hindi, ito lang. Ito lang. Ito lang banda rito. Ay, oo. Baluktot. Paling, no? Tignan mo buo. Paling. Di, magagawa ito mamaya doon. May magaling gumawa doon sa ano. Yung ori pang gato ito. Sa plaza. Kompleto ito ba? Kaya hindi tumatama yung tropa natin ah. Oh. Kaya pala hindi tumatama. Oo, baluktot. Nokta, Na ano yan, nabagsak siguro yan. Wala yung parinik, 9 miles. 9 miles. 9 miles. Layo yata nyo na. Tumama. Tumama ba? Tumama sa tubig. Yun! Kapul! Yun, sapul kaya. Kapul! Lumitaw na naman no. Oo. Diyan na dito. Huh. Alam bakit? Sapul nga yata. Yeah! Sapul. Woo, laki nito. Laki na mo. Yun na. Dito lakid. Ay, Patay dyan. grabe umiigit ah. Humihigit yung... Ano ba yun? Napakalaki! Kamaingay Lance. Oh, laki. Yambo, hotdog. Yun oh, plapla.
Buti lumitaw ulit, no? Sa wakas, Yan yun, no? pinagbigyan pa tayo ah. Yan yun lumitaw dito, no? Yan nga. Buti naturan. Talagang, ay, muntik pang hindi natamaan eh. Nang pisnat. Teka, Makapatad yung aking ano. laki oh. Maragul. Maragul. Ah? Sabi ni Ayayay, maragul. Nang, parang mo, nang madagulin, no? Hindi na siguro mahuhulog yan. Hindi natatalang. Nasa baba yung, ay, dami ng huli si Parin Turin ah. Ay oh. Ay. Nabulabog lang. Ay, tumama eh. Mama. Tumama pala. Tumama pala. Huli pala guys. Huli pala. Oh. Malaki. Yun. Pinagbigyan pa tayo ah. Malayo tayo sa pisnit eh. Nasa kabilang pwesto. Yan, sabit-sabit ka muna dyan. Meron pa tayo doon. Dadagdagin pa natin yan. Yun, ito na yung huli natin mga Bisayang Kap. Tsaka ito pa. Ito pa guys, oh. Yun, meron pa rin sa taas. Sabit, ayun po. Kabila. Mag-iihaw muna tayo. Para gumanda-ganda yung pulso namin, no? Inig na, hindi na makatama lalo. Maraming puto. Makaihaw muna. Baba mo to. Ang dami nito, oh. Yun, oh. Marami na. Yan, umaaldo na May guys. isang karpa, saka puro plapla na po yan. Puro dambuhalang talapia. Guys, gutom na yung mga tropa. Yun. Bali, tigdalawa kami, oh. Price na ito. Price na ito. Guys, kain tayo guys. Yan, kain tayo mga Bisayang Kap. Oh, dito ka pa rin, oh. Dati napapanood ko na silang pakain ngayon na sama na tayo. Ala, talagang pagbuhok lang ako guys. Wata mo eh. Bana medar kay kay. Yan nita anak niya nita magkay magalay. Talagang iya katungod kanini boss nga non. Asawa ko si Sidi. Para mo na. Bisa. Ang inuman. Ha? Naman. Masyado mamangan eh. Kaya ko na mga diet. Kaya ko yung mag-workout ko eh.
bira tayo uli para may pang-uwi naman. Pali pa. Pwede na to. Kumatok ba? Pero parang tumama. Tumama nga oh. Sa ulo. Uy! Bumuon pa yung bala. Nakatama na naman. May pang-uwi. May pang-uwi na tayo na naman. Sakto, ganda ng tama. Putok na. Ay, yung guantes ko pala. Hindi tayo nakapag-guantes ah. Pagtaan. Masakmur pala kayo. Kaliri po sa maglang po kang lagi. Mablas. Wala na. Tara na, makauwi na tayo. Bukas uli, alas 12 na eh. Ano po yung huli namin? Ayan, si Sir Victor balik po sa kanyang barber shop. Oo, kupit muna. Ay, Kapit muna. Oh, nakahuli na kami oh. Dami, Okay, lalaki. nakahuli, oh. May pang-uwi na po Lalaki. kami. Mga dambuhalang talapya Oo. po yan, oh. Oh, ayan, oh. Yun naman. Yon. Kung sinong gusto magpagupit guys, doon lang sa San Luis, Kunanan Salon. Ayun. Thank you very much. Thank you. Hanggang dito na lang mga Bisaya Cup.